for chapter 3. We will going to talk first about cytoplasm and cell organelle. So cell is the basic unit of life. Si cytoplasm is mo na siya ang liquid gelatinous nga na naasulod sa cell. And na-enclose siya sa cell membrane. Yang gipalibutan siya cell membrane. So katong cytoplasm mismo to siya ang mga liquid which is where ang mga organelles dito siya nag-attach. So cell organelle is just basically the types of the structures or the parts of the cell that has specialized structures which perform different functions. So ito nang maisa-isa later on. So let us first define the cell membrane or the plasma membrane. So di ba naman siya nako ganina nga siya ang mag-enclose sa cell or sa cytoplasm o sa other parts of the cell. So si cell membrane is made up of phospholipids and proteins. So si phospholipids ang iyang structure ani niya is ulo and na siya tail. Nag-chain na sila mga lipids bitaw phospholipids. Ulo og si tail. So si ulo is hydrophilic which is water loving. So magatubang siya sa water part sa cell og sa inside sa cell. Bali ana iyang forma. Then kaning si tail niya is hydrophobic which is water fearing. So nag-atubang siya away sa water which is ana iyang forma. Din kani dire is inside the cell nga naay liquid, dire outside the cell nga naay liquid. So ingana ang iyang forma. So si protein daghan siya og role pod. Siya ang mag-transport ba sa protein outside the cell o inside the cell. Siya ang mahimo siyang channels o receptor si protein. So daghan siya og role. So describe the structure of name the organelles found in the nucleus. So nucleus mo ni siya ang located ni siya sa near the center of the cell. So mo ni siya ang control center. Control center na. Siya ang mag-control o mag-regulate sa mga activities sa cell. And of course, naka-enclose ni siya og membrane pod siya. Gitawag siya nuclear envelope. So si nuclear envelope sa nucleus is na siya mga pores, mga bangag-bangag dadto. So dito mo agi ang musulod kung unsay mga materials nga musulod og mugawas sa nucleus. So organelles found in the cell are, first one is si ribosomes. So si ribosomes mo ni siya ang protein site. So dito ang proteins ma-produce. So dito siya ma-produce no, kaya siya may protein site. So ang mag-produce sa protein is gitawag siya ER or endoplasmic reticulum. So naa siya duha which is rough ER ug smooth ER. Ma-discuss natin ni siya later on. So si Golgi apparatus siya ang mag-modify sa protein. So siya ang mag-modify sa protein. Iyang i-link dadto sa lipid baka i-link niya dadto sa other materials baka din if na-bonify na siya, i-export, ready na dayon na siya i-export padulong outside sa cell. So next one is the secretory vesicles. So si secretory vesicles is a structure within or outside the cell. So siya lang ang it plays an important role in moving molecules outside the cell. So na siya gitawag nga exocytosis. So ma-discuss nato pud gihapon na siya later on. So for example, secretory vesicles in the stomach will transport digesting enzymes to help break down food. So mag-release motabang siya og transport sa mga materials outside sa cell. So next one is si lysosome. So si lysosome is formed from the Golgi apparatus. So ang iyang kuanan ni is siya ang mag-destroy sa mga foreign nga mga materials nga mosulod sa cell. For example, mga virus, mga bacteria, siya ang
siya ang mo-attack ato. Next one is the mitochondria. Mitochondria is the powerhouse of the cell. Bali, siya ang mag-generate most of the chemical energy nga kinahanglan sa mga organelles aron mo work sila, aron mo function, kay need nila og energy pod. So kay need mag-energy, so si mitochondria is mag-store siya og mga small molecule which is called the ATP, which is an energy. So cytoskeleton, iyang role is to protect the structure of the cell. So na-divide siya into three microtubules, microfilaments, and intermediate filaments. So si microtubules is mo ni siya ang mag-assist sa process of the cell division. Si microfilaments, so in muscle cells, it enable the cell to shorten or to contract. So there's contraction, muscle contraction bitaw sa muscles. So mo na siya ang iyang kuan. So si intermediate filaments provide mechanical support sa cell. So these three provide support to the cytoplasm of the cell. So lastly na is cilia, flagella, and microvilli. So kaning silang tulo is hair-like hair-like structure found outside sa cell. And sila, ang ilahang role is about sa movement sa cell. So where are ribosomes assembled? So asa na sila ma-assembled? So of course, ma-attach siya sa cytoplasm, kay tanang organelles na attach man sa cytoplasm. Located tanan sa cytoplasm inside the cell. So I mentioned ganina si ribosome is site siya for protein synthesis. So ma-attach siya to sa endoplasmic reticulum. So speaking of endoplasmic reticulum, siya ang mag-produce og protein, di ba? So that's why i-ma-attach siya dito sa ribosomes aron makasynthesize sila og proteins. So si endoplasmic reticulum na divide siya into two, which is si smooth ER o si rough ER. So si rough ER kani siya is na-attach ni siya sa ribosomes. So it is dito sila, so mag-synthesize sila og large amount of proteins dito sa rough ER. So si smooth ER kay wala man siya na-attach sa ribosomes, so dili siya site for protein synthesis but lipid synthesis. So mag-synthesize siya og lipid si smooth ER. So next one, what is the function of lysosomes? So lysosomes are involved in various cell processes. So for example, mag-breakdown siya og excess or worn out cells. So moto kung gi-mention ganina, siya ang mag-destroy sa mga foreign nga mga materials, katong mga invading viruses or bacteria. So siya ang magkuan ato, mag-destroy. So describe the structure and function of mitochondria. So si mitochondria mura siya og capsule, bitaw mura siya og capsule. Kita nato. So the outer membrane ato have smooth contour, but the inner membrane have numerous enfoldings. Excuse me. So mitochondria, it generate most of the chemical energy. So powerhouse gali, no, siya ang mag-provide og power, energy nga needed aron mo function ang mga parts sa cell, ang mga organelles. So kay need siya og energy, so nag-involve siya og ATP, adenosine triphosphate, which is the major source of chemical reaction within the cell, which have a large amount of energy. So mao to siya. So lastly sa organelles is katong na-mention ako ganina nga hair-like structure, which is the cilia, flagella, and microvilli. So si cilia, nani siya located sa outside sa cell. They are capable of moving and vary in number from none to 1,000 per cell. So thousands per cell ang cilia. So si flagella
Similar structure sila kay hair-like structure man. So, similar si flagella. Pero, dili siya pareha kadag ano ni cilia. So, si flagella, one per cell lang siya. So, example, ana niya si sperm cell. So, di ba, naikog-ikog si sperm cell. Mao to siya flagella. Flagellum, tawag ato. Kay isa raman siya, flagellum. So, ang iyang kuha na to is yang i-propel ang sperm. So, mag-movement siya. Di ba? Kusog kay mo ana ang sperm. So, mo na siya role sa movement niya. So, microvilli are specialized extension of the cell membrane that's supported by microfilaments. So, dili siya lahi iyang movement. They don't move like cilia and flagella. Pero, they are abundant on the surface of the cell, like sa mga kidney, sa mga intestine. It actually it works as absorption for energy, absorption for ingested food and water molecules. So it is an important function. So define solution, solute, solvent, diffusion, and concentration gradient. So solution is a solid, liquid, or gas. Consists of one or more substances. So solution, bisag unsa nga, juice is an example of solution. Basta 2 or more substances nga nag-combine siya is a solution. So katong mga materials nga i-combine siya to form a solution, ang gitawag ato niya is solute. So solute, i-dissolve na siya aron mahimo siyang solution. So ang gamiton sa pag-dissolve ato is solvent. For example, sa solvent is mga liquid. For example, water. So, concentration gradient is a measure of the difference in the concentration of a solute in a solvent between 2 points. So, siya ang mag-identify kung kinsa ang mas concentrated sa mga solute. So, dito. So, define osmosis and osmotic pressure. Osmosis is the diffusion of water or a solvent across a selective permeable membrane. So, permeable membrane are those membranes that only allows mga substances, nga pinili nga mga substances to pass or to leave the cell, such as the cell membrane. So, i-diffuse niya ang water dadto sa, for example, sa cell membrane, which is from a region of higher water concentration to one of a lower concentration. So, maadto siya sa lower concentration ang osmosis. So, si osmotic pod is this occur because water moves from less concentrated solution to more concentrated solution. Bali lang siya sa osmosis, kaysa ang osmosis man from high concentration to low. Osmotic to low concentration to high concentration. So, filtration is, kuan lang siya kanang, it is the movement of fluid through a partition containing small holes. So, ilang i-filter, ilang isalaon. So, for example, so, ang organs nga responsible sa filter og mga materials or mga waste ng mga kuan materials is ang ato ang kidney, di ba? So, kidney, siya ang mag-filter sa blood o mga waste materials nga mo enter sa ato ang lawas. So, kuan ba ni siya? Drinks ba ni siya? Foods ba ni siya? Medicine ba ni siya? Moagi tanan sa kidney. Iyatong sa laon. Iyatong sa laon kung unsay useful sa lawas. So, katong mga waste is iyatong ipagawas. Kanang manghika, ano bitaw. So, many nutrient molecules such as amino acids and glucose cannot enter the cell by the process of diffusion. And many substances such as proteins produced in the cells cannot leave the cell by diffusion. So, carrier-mediated transport mechanism which function to move larger what So, naay mga materials nga bisan paggamitan og diffusion is dili siya makasulod or dili siya makagawa sa cell.
So, kani siyang carrier-mediated transport, siya tong mutabang nga mogawas or magpagawas or magpasulod sa siya ang mag-move sa mga molecules or sa mga materials outside or inside the cell. So, unsay kalahian sa facilitated diffusion? So, ako silang di-differentiate dire. So, facilitated diffusion process that moves substances from regions of higher concentration to one of lower concentration. So, si active transport is same lang siya. Opposite siya. From iyang movement is lower concentration to higher concentration. So, si facilitated diffusion occurs through a concentration gradient which do not require energy na. While si active transport, from the word active, mag-need jud siya og energy, which is magamit siya using the energy from ATP. So ang similar aning duha, facilitated and active transport need a concentration gradient to occur. Kay nagkuan man siya og lower concentration og higher concentration, so mag-need siya og concentration gradient aron mahibaw-an siya if lower concentration ba or higher concentration ba siya. So another one, capable of transporting ions, sugars, and salt. So mo na siya. So describe phagocytosis, pinocytosis, and exocytosis. So phagocytosis means cell eating and applies to endocytosis. So it is a cellular process in which substances are brought into the cell when solid particles are ingested. So it is an important it is a cellular process for ingesting and eliminating particles, including microorganisms, foreign substances, and adaptotic cell. So it is an important means by which white blood cells take up and destroy harmful substances that have entered the body. So, katong mga mag-enter sa mga atong sa lawas nato or sa cell nga mga foreign materials, mga harmful materials. So kani siya is iya tong kaunon, iya tong i-ingest. Kaunon to niya nga mga materials nga mga harmful sa atong lawas ug iya tong i-destroy. So through white blood cells, so siya ang destroy harmful substances nga mosulod sa atong lawas. So si pinocytosis same lang siya pero wala siya nag-involve og particles but nag-involve siya og liquid. So it is called the cell drinking nga it means cell drinking phagocytosis. Si phagocytosis kanina is cell eating, kani siya cell drinking. Same ra siya og function but lahi lang iyang gi-attack, liquid lang, dili materials. So exocytosis na mention ako ganina, which is siya ang motabang og transport sa active transport nga siya ang motabang og transport sa mga molecules outside the cell. So mo ni siya ang process, mo ni siya. Kaning nasa sulod mo na ang mga materials inside, mo ni siya ang vesicles, mo ni siya ang membrane kaning naa diri. So kani siya exocytosis ang process ini kaning mga materials ini siyang ipagawas dadto sa cell. So mo na ang iyang function. So next one is protein synthesis is the process in which cell makes proteins. DNA directs the products of protein into two steps. So, yun sa day pag-synthesize ang protein. So, we always say nga, si rough ER, kay ma-attach siya dadto sa ribosomes, then mag-synthesize siya og protein. So, mura na, di na atataman mo ingon. So, giunsa siya pag-synthesize, unsay process niya. So, natay gitawag nga transcription o translation. So, si transcription, siya ang mukopy sa mga information gikan sa DNA. So, si DNA o si RNA mag-combine, mag-produce siya og mRNA, messenger RNA. So kato siya,
Kung ma-produce ta gani ang mRNA, this carries the information of the gene. So, nana siya information sa gene. So, kato si mRNA, is mo na to siya ang mahimong ang basihan to make the proteins. So, after the modification, it will leave the nucleus. Di ba kay si DNA, nasa sa nucleus. Dito siya nagkuan, si gene. Ang mga chromosomes na adto sa nucleus. So ang pag-copy dadto si DNA, ang transcription dadto siya mahitabo sa DNA, sa nucleus rather. So after na siya ma-modify, after na ma-produce si messenger RNA, it will leave the nucleus and maadto siya sa mitochondria. Maadto siya sa mitochondria, ma-move siya dadto. Where dito siya makita og ribosomes sa site for protein synthesis. Makita siya ribosomes dadto aron dito siya mo attach. So pag makakita na to siya og ribosomes, which is a protein site, is dili na dayon mahitabo si translation. So iya tong i-translate ang information gikan ni mRNA. So mRNA acts as a code for a specific protein. So, di ba, ga-code man sila dagto kay si DNA, ang iyang kuan is mga nucleotides. Gikopy to niyang mga information, mga nucleotides, which is ga-pair siya. Changing from something to form another. So, translation is the process that takes the information passed from DNA as messenger RNA and turns it into a series of amino acids bound together with peptide bonds. So, dito na din siya ma-form into series of amino acids. So, series of amino acids, so ang ma-forma na niya is basically a protein. So, mo na siya ang pag-synthesize sa protein, mo na siya ang mahitabo. Okay. So, next one, define autosomes, sex chromosomes, diploid number, and haploid number. So, si autosomes, si sex chromosomes, di ba? Ay, dili. Si chromosomes, there are 23 pairs of chromosomes that actually, 46 chromosomes, 23 pairs of chromosomes. So, si autosomes, siya tong 22 pairs ato ka-chromosomes. Kaya ang nabili nato nga pair is mamato siya sa sex chromosomes. Oh. So, si diploid number, the 46 chromosomes and are organized to form 23 pairs of chromosomes. Muna siya diploid number. So, moto siya, si 23 chromosomes, 46 chromosomes in total, 23 pairs in total. So, diploid number. So, si haploid describes a cell that contains a single set of chromosome. So, sa single set of chromosomes, muna siya ang sex chromosome, which is sa human sex cells, si egg and si sperm cell. So, kato si egg ug si sperm cell, mga kuan to sila, mga haploid, nag-contain na to siya mga single set na chromosomes. So, how do the sex chromosomes of males and females differ? So, we always knew this, no, sa high school, pakabuluntaan ni. So, for female, 2 chromosomes, for male, X and Y chromosomes. So, describe what happens during the interphase and phase of mitosis. So, natay duha ka cell division, mitosis and meiosis. So, first ani niya is moagi ni sila interface kaning duha. So, interphase is the longest part of the cell cycle. So, when DNA is replicated, the process by which double-stranded DNA molecule is copied to produce 2 identical DNA molecules. So, makapin siya dadto. So, for example, kani sa mitosis, na ako'y picture nga gi-include di ari, mo ni siya ang interface, mo na ni siya ang mga nadiri ang mga information sa DNA nga nag-divide siya into 2 DNA molecules. So, na siya 4 stages, which is first is si prophase, kani siya. So, si prophase, each chromosomes are made up of 2 separate but genetically identical strands of chromatin called chromatids. So, kana itong chromosomes, di ba, mura man na siya say tawag na, di ba gaana? Hindi na ko siya makuhaan picture. Mura siya gaana. Hindi na ko siya ma-picture. Mura siya gaana. Di ba? So, kaning dili, kaning sister kuan, mo na siya gitawag ng chromatids. Then, ang nag-attach ana niya, kaning nasa tunga, mo na siya gitawag na centromeres. Centromeres tawag ana niya. So, during prophase, which is the stage 1, the first stage, microtubules called spindle fibers extend from the centrioles to the centrometers. So, mo ni siya ang centrioles, kaning pinakakilid, kani dire.
Kanini siya. So, ma-extend di siya, maana. Kani bitang microfilaments, kaning bagis. So, gikan diri sa centrioles, iyan ang ma-extended to sa kuan. Iyan ma-extended to. So, next one is a metaphase. So, sa metaphase, chromosomes align near the center of the cell. So, mag-align na siya. So, dire na siya alignment. So, next one, anaphase. At the beginning of anaphase, the centromeres separate. When this happen, each chromatid is then referred to as a chromosomes. So, each chromatid, katong duha, chromosomes na to siya. When the centromeres divide, the chromosome numbers double to form two identical sets of 46 chromosomes. So, kay ma-separate man siya, madoble siya, and then mahimo siyang two identical sets of 46 chromosomes. So, each of the two sets of 46 chromosomes is moved by the spindle fibers toward the centriole at one of the poles of the cell. So, then, kani na din siya. Kani, diba? Toward dool sa, centrioles. Padool siya. So, last one is the telophase. The cytoplasm of the two cell completes division and two separate daughter cells are produced. So, na siya lain nga cell produce. Tara, duha na siya. Dira, mo na siya ang sa telophase. Mo ni siya ang process of mitosis. So, unsa man nga mga tissues ang mag-undergo ani nga process, which is mitosis. So, mag-undergo ni siya sa mga eukaryotic na cells. So, sa human, sa animals, sa plants, o sa mga fungi. So, mo na siya dito, mo ni siya ang process nga ma-experience or mahitabo. Mitosis. So, describe the events of meiosis. What happens during meiosis to increase genetic variability? So, si meiosis, same ra gihapon siya, pero duha iyang process. First division o second division. So, sex cells are formed by meiosis. So, sex cells katong sa sperm og si egg cell. So, dire sa first division, early prophase 1, the duplicated chromosomes become visible. Kay diba niagi man siya interface, so na-duplicate na iyang chromosomes. Sa middle prephase 1, chromosomes synapse to form tetrads. Exchange of genetic materials between chromosomes can result to crossing over. So, mag-crossover ni siya. That's why, diba, for example, mo ni siya ang duha. Hindi ko siya ma-imagine. Okay, ballpen. So, mo ni siya ang duha, ana. So, napoy lahi dira. Mag-crossover siya. For example, ang kaning chromatids sa picas, chromatids mag-crossover siya. Diri. So, murag na siya genetic na copy ang iyang mag-crossover siya. So, sa metaphase 1, tetrads align along the center of the cell. So, pareha ganina, nag-center siya. So, tetrads. So, nagyapon ganina nga, nag-align siya kanina, nag-align. So, si anaphase, chromosomes pairs move apart to opposite sides of the cell. So, maduol siya sa centriole. So, telophase 1, new nuclei form and the cell division divide. So, na-divide na siya. So, second division, prophase 2, each chromosomes consist of two chromatids. So, two chromatids na siya kay na-divide naman siya sa first division pa lang. So, metaphase 2, chromosomes align at the equatorial plane. So, katong duha ka two chromatids or katong each chromosomes na-align to sila sa tunga. So, anaphase 2, chromatids separate and each is now called chromosomes. Telophase 2, new nuclei form. Then, haploid cells, the chromosomes are about to unravel and become less distinct chromatid. So, nanadayin tayo gitawag na X and Y chromosomes for male and X and X chromosomes for the female. So, natay gitawag na differentiation. Naay mga questions to nga if identical ang mga DNA, identical ang chromosomes nga makuan. Nganong lahi-lahi man ang iyang function, nganong lahi-lahi man ang iyang structure, nganong lahi-lahi ang iyang ma-result. So, mo na siya gitawag na differentiation. So, the process by which cells are developed with specialized structures and functions is called differentiation. Not all cells look and function alike, even though the genetic information contained in them is identical. Diba? Identical siya, pero mag-wonder ta, anong ang structure ug ang function niya lahi-lahi man. Diba? Kay
na ay nervous cells, na ay bone cells, na ay mga fat cells, mga red blood cells. Same ra, identical ra sila information, pero nganong lahi-lahi structure ug lahi-lahi sila function. So, diri na dayon si differentiation mo sulod. So, a single cell called zygote, single cell, which became a ball of cells through cell division. These identical and specialized cells are known as embryonic stem cells. So, it has the ability to become any type of cell in the organism. So, na siya ability kung unsa nga type of cell ang iyang i-form sa organism. As further developed, some of its cells will start to differentiate. So, ma-develop siya. Diba, for kanang sa bata, mo lagi to sa zygote, din may mo siyang embryonic cell, may mo siyang bola na magkadako siya, kanang sa kuan, magkadako siya. So, ma-develop ang iyang cell and ma-identify niya kung unsa nga cell ang iyang makuan. For example, diri sa tiil kamot, sa organs, sa brain. So, lahi-lahi, di ba, na din siya specialization nga, inig-develop na niya. So, nerve cells, muscle cells, brain cells, ug daban pa, basta ma-develop na siya og sugod. So, that is all. That is all for the chapter 3. So, sabta na din nato no nga importante kaayo ang ila-ila nato sa cell, sa mga organelles, unsay mga functions ana niya sa pag cell division, masabta nato og giunsa pag divide ang mga cells, giunsa siya kung sa mga process nga iyang giagian. So, part na siya sa pagila-ila sa function sa ato ang lawas, sa anatomy and physiology. So, that is part of the kuan. So, ila-ila na to ang mga major components of kuan, like katong mga protein, mga lipids, mga so mo to siya, carbohydrates. So, very important to siyang mahibaw nato aron mas makabalo pa ta sa function o structure sa ato ang body. So, that is all for chapter 1 and chapter 2. That is all for chapter 2 and chapter 3.